Lagay na natin guys, gamitan din natin ng kamay kasi gumamit sila ng kamay. Ganyan din natin, kamay din natin, te. Ay, grabe. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So today is going to be a reaction video. Ayan, magre-react tayo dito sa video ngayon na sobrang viral niya sa TikTok. Oh, wow! Ayan, viral na rin siya sa YouTube. So we're going to do the reaction video first. Then after that, magme-makeup tayo. Gagayahin natin kanyang makeup. Makapal ang kanyang makeup. So pagkapalan tayo ng makeup ngayon. Charot! So, we're going to do the reaction first, and after that, I will do the makeup challenge. Ayan, since makeup challenge naman to, so gagayahin natin siya. Charot. So without further ado, let's start. Wow! Oh, wow! Guys, grabe ang kapal ng kanyang foundation. Mukhang may-ari siya ng factory ng foundation, no? Grabe ang kapal po ng kanyang foundation. Mukhang hindi ko pa nagawa ang paglagay ng foundation na ganito kakapal. Sobrang ang kapal. Ang kapal! Ayan. So, next, panonoorin natin itong isa pa. Mayroon pa isa eh. Ay, grabe. Ay, grabe. Ayan, nakita nyo guys, ang kapal talaga ng kanilang foundation. Ayan, ngayon ko lang nakita ang ganitong foundation. Ganito kakapal na foundation. So, gagawin natin ito. Tingnan natin. Pero ang gagamitin kong foundation, itong mga foundation na malapit na mag-expire. O, diba? So, mag-start na tayo sa ating makeup challenge. Charot! Maglalagay lang tayo ng headband in case maglaglagan yung mga foundation dyan. Ayan, hindi mapupunta sa akin buhok. Charot! So, start na tayo guys. Ayan. For the foundation, I'm going to use this foundation, which is the full coverage foundation from Catrice. Ilagay niyo muna dito. Ayan. Oh. So, ang ginawa niya, so, gamitin na natin ng kamay. Oh, kamay na natin yan. Ayan, oh. Grabe, te. Grabe. Ayan. Ayan, oh. What? Kinamay niya. Oh, kamayan din natin, oh. Sabi talaga, eh. Pagkapalan talaga ng face, oh. Diba? What? Tapos, may ano pa. Yung tumutulo pa, okay? So, patuluin din natin yung foundation natin. Oh, goodness. Ay! Ayan, pinatulo niya eh, oo. Ayan. So, patuluan din natin, oh. Ay, grabe, te. So, gayahin natin yung kanyang makeup. Siya lang ba marunong mag-makeup ng ganyan? Gayahin din natin. Meron ba ba natira? Meron pa ba? Wala na eh. Wala na natira. Naubos na, te. Wala na natira. Naubos na, te. Oh my God! Ayan. Lagay na natin, guys. Gamitan din natin ng kamay kasi gumamit sila ng kamay. Ganyan din natin. Kamayan din natin, te. Ay, grabe. Ay, grabe, oh. Grabe na to, bay. Ay, grabe. So, kailangan natin siyang i-blend, oh. Ay, grabe. Grabe. Ganito pala yung pag makapal, no? Okay, blend natin siya. Hindi pwedeng hindi blend kasi baka pangit siya, no? Kahit makapal yan. Ayan, para maganda pa rin siya kahit pakapalan ng ano. Para maganda pa rin siya, guys. Ayan. Kailangan natin siyang i-blend, oh. Ayan. So, na-blend na natin siya, guys. Pero kahit na-blend na natin siya, no, makapal pa rin talaga siya, no? Grabe, no? Sana all, maganda pa rin kahit makapal yung makeup nila. So, ang next natin, guys, is itong concealer. So, I'm using this concealer from Rimmel. Ayan. So, gagamitin natin to.
Ayan. So, kapalan din natin guys kasi makapal talaga yung mga ano nila eh. Makeup. So, kapalan din natin. Okay? Tingnan natin kung ano yung kinalabasan. Kalalabasan pala. Tingnan natin. Kapal eh. Kapal oh. So, medyo makapal na siya guys. Ayan. Ginaya natin ang kakapal ng kanilang face. Ayan. So, i-blend lang din natin siya guys. Ayan. Blend lang din. Kailangan i-blend talaga, oh. Kasi pag hindi mo siya i-blend, pangit, eh. Ayan. Next natin, guys, ay itong loose powder. So, this is from Catrice. So, next natin guys is eyeshadow. So, for the eyeshadow, I'm going to use this eyeshadow from Rimmel. So, ang next natin guys is gagamitin ko itong dark. And then, gagamitin ko itong blue. Ito. So, lalagyan din natin sa baba ng ating mata. So, next natin guys is itong eyeliner. I'm using this eyeliner from Maybelline. Ayan, so magkikilay muna tayo guys bago tayo maglagay ng false eyelashes. Kilay-kilay muna tayo ng mabilisan. Next natin is mascara. I'm using this Maybelline. So, next natin guys, magko-contour tayo. So, I'm using this Into It Highlight and Contour Compact. Ayan, so next natin is itong bronzer. Lalagyan natin siya na kahit kunti lang. Next natin is itong blush. So I'm using this blush from Rimmel.
So, ang next natin ay itong Wet n Wild highlighter. Ayan, so lagyan din natin ang ating third, ha? Ayan, so next natin is lipstick. So I'm using this lipstick from Maybelline. So the last one is this fixing spray from Rimmel. So ayan, tapos na tayo sa ating makeup challenge. Ayan. Actually, medyo nangangati ang aking mukha dahil sa foundation kanina na makapal. Charot. Ayan, gaya-gaya kasi tayo. So, ayun na guys. Thank you so much for watching my video. And I hope to see you again soon in my next video. And ano pa ba? If you haven't subscribed yet to my channel, please don't forget to subscribe. At i-click na rin ang notification bell so that you will be notified every time I upload new video. And dito na nagtatapos ang ating video. Thank you so much. God bless everyone. And Happy Valentine's Day, everyone. Bye!